Baba kami. Baba, baba, baba. Wala nang preno agad. Gagi. Tara, balik tayo. Hindi talaga kaya. Aga-aga, sira agad. Babalik tayo guys. Sira na yung ano ko, brake hose. Problema. Sumagad agad eh. Putol agad eh. Alright mga bro. Ayan. Binalik ko yung dati. Naputol yung fittings. Tumama dito sa shifter ko nung pagdaan ko sa hams. Ayan o. Shey! Di pa nakakalayo. May problema na. Tara tara. Pero tuloy pa rin tayo. Dahan-dahan lang tayo. 7:22 in the morning. Mag-alas 8 na. Pahala na. Alright, let's go. Nakakainis na iwan. Pero tuloy pa rin tayo. Hindi tayo suko. Anong man ang problemang darating. Minsan nakakabad trip lang. Kinakabahan ako dito sa motor ko ah. Ganito na siguro kapag tumatanda na yung motor. Ayaw kasi ng stock eh. Gusto i-modified pa. Yung gloves ko nagkawalaan na. Hindi ko na mahanap. Yung isa, yung spider ko nawala sa SM Dasma. Yung isang bago di ko mahanap. Tapos meron akong mumurahin. Isang ano lang, isang piraso lang, wala yung kapares. Ako, mag 7:30 na mga bro. Woo! Preno pa naman pinakakailangan natin. Hindi tayo makapabilis pag walang preno. First time ko to bumiyahe ng ganitong oras. Typically ang biyahe ko talaga alas 12 ng gabi or madaling araw. Sana hindi traffic sa may service road ng Laguna. Para tuloy-tuloy tayo. Doon tayo dadaan mga bro. Service road ng Laguna. Daan tayo ng San Pedro sa may Victoria Highway, ang Reyna. Doon tayo tatagos. Yung gas natin 2 bars lang. Pinagasan ko to ng 200 and hindi nga tayo natuloy. Tapos ginamit ko na ng ginamit. Ayan. 2 bars na lang. San Pedro na tayo magpagas. Alright, Molino Boulevard, Bacoor. Woo! Sana hindi maulan sa bandang Quezon para all good sa biyahe natin, hindi mahirap. Biglang nawala kanina nung pag-apa ko ng preno, wala ng preno. Yung pala nadali sa may hams. Tinamaan yung fittings ng hose ng GoPro natin. Okay na rin. Kanina nagluluko rin eh. Alright, ingat sa ating babiyahe sa malayo. Doble ingat lang. Hirap pag walang gloves nito.
tanghali na. Medyo matatagalan tayo nito. Bago yung gulong natin, Diablo Rosso Sports. Kaya dahan-dahan, medyo madulas pa to pag ganito. Kailangan muna nito ng break-in bago tayo mag-banking. Mic check, mic check. Sana maayos yung ano natin, yung mic. Medyo dikit yung bagay ko dito sa Manobela. Umagang kay ganda. Parang hindi na ako sanay bumiyaya. Alright, dito na tayo sa bypass road. Papunta na to ng Danghari. Alright, Danghari na tayo. Yung clutch natin, ang lambot lang. Smooth na smooth. Alright mga bro, nandito na tayo sa Victoria Highway. Ayan, papasok ng San Pedro Laguna. Ayan, San Pedro Laguna na to, pagkakaalam ko. Ayan, medyo makulimlim yung panahon, pero parang hindi naman uulan kasi meron pa namang mga natitirang bakanteng walang ulap. Alright, gusto mga bro, ayan, nandito na tayo sa San Pedro Laguna. Nakababa na tayo. Ayan, bakit na tayo ng tulay ng San Pedro. Medyo matraffic lang, pero all goods naman. Alright. Kaya yan. Kayang-kaya yan mga bro. Let's go to Bicol, Camarines Sur. Yung tatakbuhin lang natin nasa 400 kilometers lang yan. Medyo malapit. Woo! Uulan na. Malamig ang panahon mga bro. Parang kanina medyo maliwalas, ngayon medyo dumilim ng konti. Alright mga bro, nandito na tayo sa Santa Rosa, Laguna. Oh, goods pa naman. Woo! Yung back ride ko, inaantok na. At medyo gutom na rin ako. Umihilab na yung tiyan ko. Humihingi na ng makakain. Kaya siguro maya maya mag stop over muna tayo. Tapos yung gas ko is 1 bar na lang. 1 liter pa naman to. Medyo malayo-layo pa. Alright mga bro, nandito na tayo sa Calamba, Laguna. Papunta na to ng Turbina. Ayan. So medyo umaambon. Hey! Para akong kinakabahan na excited, na hindi maintindihan. Kahit na matagal na akong bumabiyahe, lagi na akong bumabiyahe pa Bicol. So ganito pa rin yung feelings. Solo ride lang tayo, wala tayong kasamang ibang motor, pero meron tayong back ride, OBR na tinatawag, si Miss Leia. Na natutulog na ngayon, inabutan na ng antok. Mamaya magpagas na rin tayo. Alright, yeah, Turbina na tayo mga bro. Daming pasahero pa rin, oh. Ang dami pa rin hahabol na umuwi ng probinsya. Pero kunti na lang yung nakikita kong parang ano, rider na
malayo-layo yung babiyahin. First time ko rin to bumiyahe after Christmas, kaya wala rin akong idea sa daan. Hey! Woo! Nakakabahan ako sa motor ko. Paalis pa lang nasiraan na agad. Buti malapit pa. Kung malayo-layo na, nako, problema tayo. Nagawan na rin naman natin ang paraan. Siyempre, gagawa tayo ng paraan para makabiyahe tayo. Wala nang makakapigil. At sana hindi na umulan kasi wala tayong kapote. Hindi tayo handa sa mga ganyan. Kahit maulan, hindi pa rin bumili ng kapote. Yeah. Kailangan nating libangin yung sarili natin. Medyo malayo-layo pa biyahe natin. Shoutout diyan sa mga babiyahe ng Bicol, sa mga uuwi ng probinsya, ng mga nakamotor, especially sa mga naka-Raider 150 card. Buhay pa rin tayo mga bro. Yeah. Alright mga bro, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na. And pakilike na rin itong video na to para, ayan, dumami na yung subscribers natin. At comment kayo kung meron ngayong katanungan at kung saan nakarating tong video na to para malaman ko. Alright, so yun mga bro, shout out. Hey! Maluwag na. At hindi na makulimlim. Let's go. Yeah, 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 yeah. Right, balik tayo. Ayan, nandito na tayo sa Santo Tomas, Laguna. In fairness, hindi masyadong traffic. Tamang takbuhan lang talaga to. All goods pa rin tayo. Nakadalawang rotonda na tayo dito sa Santo Tomas. Bagong bukas tong SNR na to ah. Alright mga bro, ayan, umuulan na. Hehehe. Tamang tambay lang muna. Alright mga bro, ayan, bumiyana na tayo. Hindi na masyadong malakas yung ulan. Ambon na lang to, pero ayan, kayang-kaya na to mga bro. Ganito lang diskarte para hindi mabasa. Kahit walang kapote, makakarating kang hindi nabasa. Ang tumigil at patilayin yung ulan. Kaso nga lang, it takes time. Pero pag ganito, hindi naman tayo masyadong mababasa. Ayan, ambon-ambon lang to. Tuyo agad to sa hangin kasi bumabiyahe naman tayo. Woo! Best experience! Bumiyahe na naman ng mahaba-haba. Si kuya may katawagan, may tumitingin. Ayun, huwag tayo makalimot sa taas. Ayan, hingi tayo ng guidance and safe tayong maka-uwi ng Bicol. Ayan, na walang aberya, walang mangyari. Dun sa unahan, di masyadong
maulap, kaya all goods dun. Pagdating natin doon, sakto yan. Alright mga bro, pagas tayo dito. Mura lang yung gas dito, premium 52.50. At nasi-CR na rin ko. CR kami. CR ka? Ka na. Rin ako eh. Full tank na natin to. It's 4.13 liters. Pwedeng umiya ako doon? Pwede ka doon. Naihi ka na? Hihi na muna ako. Alright. Pwede na. Pwede na naman. Alright. Woo! Karga na naman. Nasa Alaminos na tayo mga bro. Alaminos, Laguna. Let's get it on. Kanina medyo traffic doon kasi merong ginagawang kalsada, one lane lang. Medyo mahaba pa yung traffic, pero syempre nakamotor naman tayo, nakalusot agad. Alright, ang luwag ng kalsada mga bro. Hindi traffic dito. You see that? You see that road, the road. Woo! Let's go. Come on. Kuya naka-rider. Bilis mo kuya. Woo! Yeah. Marami na ako nakikita ang mga pauwi ng probinsya, mga nakamotor. Let's go man. Medyo kumakalma-kalma na ako. Hindi na tayo masyadong kabado. Ewan ko, siguro hindi tayo sanay na sa ganitong biyahe. Marami tayong iniisip. Alright mga bro, nandito kami sa Chaong at nag-breakfast kami dito sa McDonald's. Ayun. 11 AM na ng tanghali. Inabutan na kami ng gutom, kaya kain muna. Dito na kami sa McDonald's kumain. Let's go, let's go. Biyahe na. Dahan-dahan lang at least. Ayan, umuusad tayo. Ayaw ko rin magpatuloy kasi delikado. Ang lalaki ng ano, ng lubak. Delikado. Baka masemplang tayo. Kaya safety first. Subli ingat. Maliwalas na rin. Sakto lang to, hindi masyadong mainit, hindi rin umuulan, para wala tayong gloves, para hindi masunog yung kamay ko sa init. Alright. Haha. Woo! Chaong baby. Alright mga bro, nandito na tayo sa Sariaya, Quezon. Medyo traffic. Medyo traffic. Alright. Woo! Dire-diretso lang. Alright, Balusenan na tayo. Let's go. Ang
Ang ganda nung kapit ng gulong ko, suabe. Suabe talaga yung kapit nitong Pirelli Diablo Rosso. Kung gusto nyong maganda yung performance bro ng gulong nyo, Pirelli, kasi subok ko na to. Kaya ito uli yung pinakabit ko. Ang ganda. Hindi na taulan mga bro kasi yung unahan, ayan, bluish na. Sana naman dire-diretso na to. Dito hindi pa naman masyadong malubak. Malalaman natin yan sa unahan kasi dyan na magsisimula yung puro lubak. Right, tumirik na yung filtran ko. Oy, bangga. Wasak yung filtran ko. Bangga mga bro. Nakakatakot. Durog yung unan eh. Parang masama ang tama ng driver nun. Dito sa Palusena, ang lawak na ng daan dito. Tsaka tingnan nyo, hindi masyadong traffic. Ang lawak ng ano dito, daan 4 lane. Kita nyo naman. Pero ingat-ingat pa rin tayo. Alright mga bro, all goods pa naman si Raider. Yung makina niya steel, strong, sa gas, and wala namang pinagbago. Stock carb pa rin to. Hindi pa to na-cleaning kasi all goods pa naman. Tamang change oil lang, alaga. Yung ano lang, yung mga nagkaka-issue, yung mga external parts, yung mga na pupudpud, diba? All goods na all goods pa rin. Hindi pa to na tune up mga bro. Hindi pa nabubuksan yung makina head. Alright, at this stage na lubak, ang lalaki na lubak dito. 6 years, magsi 6 years. 2018 ko to nakuha, 19, 20. Uy, lubak. Oh, ang laki. Tandaan tayo. 20, 21, 22, 23, 24. 5 years na pala. Ano ba yan, makakalimutin ako. 5 years na tong motor na to. And yung odometer niya is nasa 38,309, which is medyo mababa pa. Hindi naman natin kasi masyadong ginagamit to. Doon lang sa street namin, kaya ganito yung odo niya, napakababa ng kilometrahe. Alright,
Ayan, Lucena na. And ang oras ay wala akong orasan. Nasa 11:30, quarter to 12 na to. Dire-diretso na kami. Dire-diretso na tayo. Yun na lang sa pagbaba ng Gumaka. Pagbaba ng Imi, yung zigzag road, doon tayo magpapahinga para all goods. Hindi na kami masyadong magtatagal magpahinga kasi abutan tayo ng gabi. Ayan, isang araw tayo nababiyahe. Isang araw tayo nababiyahe guys, kaya ayan, stay tuned sa journey natin papuntang Bicol. Dami nating karga. Ayan, may top box tayo, tapos ito merong malaking bag, binalot ko sa garbage bag. Mga damit to, mga ano namin, pangbihis. Alright, wasana na. Diba? Ganito lang yung biyahe natin, pero ayan, malayo na tayo. Malayo na yung nabiyahe natin. Nandito na tayo sa Lucena. Mahaba yung Quezon province eh. Ang haba niya guys. Alright mga bro, grabe, tingnan nyo yung lubak. Nasa Pagbilao na pala tayo. And still ganito yung sistema. Ang lalim. Bugbog si Raider. Ang lambot pa naman ng shock ko, kaya talagang sumasagad dun sa ano eh, yung swing arm sumasagad sa may step board, kaya tinamaan agad yung brake course natin kanina. Ngalay na ng tuhod ko. Alright mga bro, daan-daan lang kami. Sobra, grabe ang lubak, ang lalaki, ang lalim. Talagang kahit sasakyan umiiwas eh. Tingnan mo yung nasa unahan natin, umiiwas siya eh. Yun, ako nakasunod kanina. Ngayon nakabuntot ako doon sa Wigo na yon, biglang iwas din. Natumbo ko yung lubak, sobra, grabe. Kawawa yung mags ko, gulong. Talagang nakailag pa ako ng konti nun. Pwedeng madisgrasya kapag sobrang bilis mo. Pwede ka masemplang. Kawawa. Sagadangan tamputyo yung ano eh, yung sayad ng semento. Alright, medyo malapit na pala tayo guys sa zigzag road, kung saan itong lugar na to ay laging umuulan. Oh, grabe. Pag hindi ka nag-iingat-ingat, talagang masasargo mo. Kawawa ang motor. Pwede ka pang madisgrasya. Malapit na tayo, sobrang lubak na talaga dito. Grabe. Ayan, umuulan na. Tingnan mo, sobrang sira ng kalsada. Pag nagmatuling ka yan, talagang disgrasya aabutin natin. Ay, laging umuulan dito.
Alright mga bro, here we are again sa baba ng zigzag road. Ito yung sobrang traffic. Grabe naman yan. Lalim. Grabe. Dapat yung motor natin dito yung pang adventure. Grabe oh. Dito na tayo guys. Papasok na tayo. Dire-diretso na lang tayo. Doon na tayo sa baba magpahinga. Ayan. Napipil ko na naman ang nature. Sobrang lamig dito. Diba? Malamig na oh. Woo. It's cool. Refreshing. Medyo basa yung daan. Yay. Tanda lang tayo. Masyadong basa yung kalsada. Gapang. Dami nang hihingi dito yung mga nag-a-assist. Ayan, bibigyan nyo lang ng barya. Hagisan lang. Kaya yan ganyan nagpapara. Parang magpapara sila. Yung iba may binebenta. Ang lamig. Woo! Refreshing. Buksan natin yung ating jacket. Bumasok yung lamig. Tignan nyo, puro kahoy. Ang lalaking kahoy. Oh, bangin yan. Yung kabila na yan. Alright, ito papasok na tayo. Ayan, ito yung akyatin. Ayan, diba? Alright, dito nag-giveaway. Uy, lubak. Nakatikim pa ko ng lubak. May lubak pala dito. Dito tayo sa gitna. Bigay daw. Wala akong barya eh. Dito madulas dito. May tubig. Diretso na kami kasi abutan tayo ng gabi. Ito ganda. Ayan o, kitang kita mo yung mga kahoy sa baba. Bomba daw eh. Wala, stock pipe lang to, bossing. Lalim. Sakit na ng tuhod ko dito sa kanan. Ina-arthritis na ata ako. Alright. Grabe naman yan. Dito may lubak. Ayan, dito tayo sa gilid. Ang sarap ng simoy ng hangin.
Siguro mandami pa ditong ano, mga wildlife like unggoy, bayawak, ahas. Tayo lang mag-isang pakyat na nakamotor. Wala tayong masyadong kasabay. Yeah. Siguro mag-aalauna na. Ito mga bro, hindi pa to kalagitnaan ng destination natin. Malayo-layo pa to. Hindi pa siya kalagitnaan. Oy, dahan-dahan. Ang sakit na ng puwet ko. Uy. Tumutunog yung tambucho ko. Sumasayad. Dito may falls dito. Buhay, oh, buhay. Ayan, oh. It's a falls. Little falls. Eto guys, pababa na to. Yung dinaanan natin na may mga nakapark, yun yung ano, yun yung merong parke, may kainan dun. Huwag tayo dyan sa gilid kasi yung lumot na yan, madulas yan. Dito lang tayo. Yung patalandaan dito na malapit na tayo sa yung highway mismo, itong kahoy na to. Ayan, kung makikita nyo yung kahoy na yan, yan yung patalandaan na palabas na tayo sa IMI, sa Zigzag Road. Ayan, ayan, kalabas na tayo. Alright guys, welcome to Atimonan. Yuhuu! Nakarating din ng Atimonan nang hindi nababasa. Chill ride lang tayo. Enjoy the ride. Sarap bumiyahe, hindi traffic. Saktuan lang. At hindi rin mainit. May konting ano pa yan, tubig, splash of water. Malapit na tayo sa may Serena. Doon tayo magpapahinga diyan sa kinakainan namin. Masarap doon pagkain. Alright mga bro, ito yung naglalagay ng spalto sa mga pothole. Alright, so Plaridel na tayo mga bro. Baho. Umulan dito mga bro. Katatapos lang ng ulan. Saktuan lang yung daan natin eh. Nasasaktuan natin hindi maulan. Grabe na ulan. Maulan guys, tingnan ko sa zoom. Simula dito hanggang Kalawag yung ulan, pero paglampas okay na rin. Dito tayo magpapahinga. Ayan, kakain muna kami dito sa tabing dagat. Ari, grabe, basa na yung sapatos ko. Oh, sumasayad na rin yung aking hindi, daanan yan. Dito lang muna tayo.
Alright mga bro, palopes na tayo. Ayan, at maliwalas na. Wala nang ulan. Ayan. Nagloko yung GoPro. Ngayon lang nag-record ng maayos. Visit, mga kainis. Ayan, mag-alas 4 na. Mag-alas 4 na nagahapon, ano oras na. Grabe yung ano natin, stop over. Halos oras. Chill ride lang tayo. Nagpagas pala ako dun sa Gumaka. 222 pesos. Bale nakaka 400. 450 na tayo plus yung 2 bars na tira. Sabihin natin 100, ano na, 550 na yung gas natin. Pero it lasts hanggang ano pa to, siguro Sipukot. Makarating pa to ng Sipukot kasi full tank pa. Ang kinukonsume ko dito na gas around 750, mga 700. Alright, binuksan ko lang yung ilaw para visible tayo. Mahirap na eh. Kabukas lang yung auxiliary light nito para kitang kita tayo. Saka merong mga nagka-counterflow, nag-overtake. Ayan, masenyasan natin. Ayan, tuyo na yung kalsada dito, oh. Woo! Yeah! Ha! Kakangalay. Kalay na yung tuhod ko. Saka yung puwet ko medyo manhid na. Sunod na ano natin, madadaanan puro lubak na. Tukalawag hanggang Kalawag daw yung ano eh, yung ulan eh. Pero tumila na rin naman. Wala eh, di tayo makaano. Nagagalit yung isa kasi nalulubak daw. Eh puro lubak yung daanan natin eh. Kahit saan ka pumihit eh, puro lubak. Ang lalaki ng biyak ng ano, semento. Okay. Bahala na sila, kanya-kanya na to. Alright. Grabing daanan ba? Palubog na yung ano, yung araw. Grabing biyahe natin to, isang araw. Tinakbo ko lang to ng ano eh, 7 oras oh. Camaro. Kawawa yung Camaro sa lubak. Iyak yung Camaro mo dyan, puro lubak.
Maganda pag mga ganitong daanan, yung malalaki yung gulong. Pag mga ganitong reader tapos may mga bagahe, may angkas, kawawa yung suspension. Hindi na tayo dumadaan sa hindi na tayo dumadaan sa mga shortcut, sa mga diversion, kasi pareho lang naman. Medyo malayo rin kasi yung diversion. It takes time. Dire-diretso ka nga pero grabe. Maligat ka lang eh. Talagang lubak yung tatamaan mo eh. Nakita nyo yung tunog ng suspension ko? Parang minamartilyo eh. Dito lang tayo sa sa city dumaan kasi yun, nakakalusot naman tayo. Ilang oras na tayo bumabiyahe? Sabihin natin 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 8 hours na tayong bumabiyahe guys. Pag na 9 hours na, abutin tayo ng dito 12 hours. Binahe ko to 7 hours lang. 7 hours na yun. Yung takbo ko 80 hanggang 100. 7 hours, saglit lang. Pero pag ganitong takbuhan, tapos ganito yung kalsada, tatagalan tayo. Nandyan pa ba kayo? Nanonood pa ba kayo mga bro? Haba ng biyahe natin eh. Siguro si Raider naka 8 balik na to. Balikan Bicol ride. Siguro naka 8 na rin to. Madami na rin tong inuubos na gasolina pa Bicol eh, ang ating Raider na matakaw sa gas. Alright mga bro, alright, nandito na tayo sa Calawag. Nakarating din tayo. Ang bilis nitong i-enable na to, itong bus na to. Rumarat-rat eh. Hirap sundan eh, lalo na grabe yung usok. Marami sigurong inahabol na pasahero to. Alright, yung gas natin full tank pa sa bar. Ayan, full bar pa. Grabe ka naman. Lakas ng smoke belching mo. Sakit sa mata. Unahin na natin yan. Alright, so Calawag, this is Calawag. Calawag means lubak all the way. Grabe naman, maliwalas na naman. Pero yung sapatos ko sobrang basa pa. Natatalsikan ng tubig sa daan. Mas mabutin ko na nito. Alright mga bro, nakapasok na tayo ng Bicol region. Kakalampas lang natin dun sa Arc of Bicolandia. And ang oras ay 5
PM. 5 PM na. Right mga bro. Okay, Patagkawayan, Quezon na tayo. So nakadaan na tayo sa Santa Elena, dun sa may crossing papuntang Dait yung diretso, kanan naman yung dito Quirino Highway. Kawayan, 5:30 na, 5:30 PM. Dito pa rin tayo. Ano pa, 2 hours pa para makarating tayo. Alright mga bro, diretso na tayo. Kaalis lang natin dun sa Tagkawayan, Quezon, dun sa Petron, nagpagas and then nagjingle. Tapos ito, biyahe na naman. Anong oras na, Mi? 6:14 PM na, alas 6:14 at nandito pa rin tayo sa Tagkawayan. Grabe yung biyahe ito. Talagang joyride. Tapos ito pa, maiiyak ka na lang sa mga lubak na madadaanan. Grabe ba? Pero tuloy pa rin tayo. Hindi tayo susuko. Kasi mas lalong matatagalan, mas lalong gagabi. All goods pa naman si Raider. All goods pa naman. Grabing biyahe to, sobrang gabi na. May nakikita pa ba kayo? Medyo mataas ata yung buga ng headlight, yung auxiliary light ko. Kasi yung headlight ko wala na. Ano na, pundi na ata to. Ayaw na eh. Wala na yung headlight ko eh. Hindi na nakakaninag. Meron pa naman, kaso tingala. Bahala na si Batman. Kakayanin natin to. Makasurvive tayo sa biyahe ito. Let's go! Dadaan lang tayo, nakakatakot yung dad. Grabe mga bro, walang dumadaan. Tayo lang yung dumaan dito eh. Ayun, ang layo pa nung nasundan natin. Saka ito, wow, palakasan tayo ng ilaw. Ay grabe. Mga nakasabay tayo dito mga bro. Ayan, naka Raider 150 carb din sila dalawa. Nalubak ako dyan sa ano lang, tinignan ko yung gulong, kala nila may sira yung motor ko, kaya nagtatanong. Alright mga bro, nandito na tayo sa Lupi, kung saan matraffic. Ayan. Alright mga bro, ito pala yung nagta-traffic. Medyo mga 10 minutes tayo naghintay, pero all goods lang. Alright mga bro, ayan, nandito kami sa Sipukot. Anong oras na, Mi? 8:22. Grabe yung biyahe natin. 23. 8:23 na ng gabi. Alas 13 hours na tayong bumabiyahe. Ang layo. Tagal kasi ng ano natin, takbo. Ang bagal ng takbo natin. Alright mga bro, grabe na to. Nakakapagod na. Alright, ayan, daan-daanin na lang natin to papuntang Libmanan, and then Pasakaw, and then yun na, our destination is coming soon. Makakarating na tayo sa tinagal-tagal ng biyahe natin. Silayan na natin ang Bicol.
after 2 years. Grabe nung biyahe natin. Nakakabagot, ang tagal. Alright. So yan. Kung kanina sa Tagkawayan wala tayong masyadong nakakasabay at nakakasalubong na sasakyan, ngayon naman dito sa Sipukot, Lupi, Sipukot, ang dami, sobrang traffic. Tingnan nyo yan. Ito yan, papunta ng Manila. Ayan, sobrang traffic. Alright mga bro, nandito na tayo sa San Isidro, Libmanan, Camarines Sur. Ito yung crossing. Ito papuntang sentro ng Libmanan. Ayan, Libmanan. Diretso pa tayo, pero konting-konti na lang, mga siguro 30 minutes. Nandun na tayo sa ating paroroonan. Nandun na tayo sa bahay. Grabe yung natin, experience mga bro, di ba? Grabe yung pinagdaanan nating biyahe. Sobra. As in malala. Pero nakaka-enjoy. Alright mga bro, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na, and paki-like na rin itong video na to kung nagustuhan nyo. Alright mga bro. So wakas, nandito na ako sa kung saan ako galing. Ayan, nakarating din sa wakas. Maraming biyahe natin. Ilang hours ba? 9:27 na ng gabi. Ayan, grabe, 13 hours, 14 hours. Pero ito, maraming salamat mga bro. Sa wakas, nandito na tayo. Nakarating din. Grabe mga bro. Solid. Grabe, maraming salamat. Nagpapasalamat tayo lalo na sa Panginoon na gumabay sa atin at ayan, nagprotekta na wala tayong problema. At shoutout kay Leia, ang kayanan mo. Ayan, tara. Ayan mga bro, dito ka lang matatapusin itong vlog na to. Maraming salamat sa manonood. Kung nagustuhan nyo, like, share, and mag-subscribe. Maraming salamat. God bless. Bye bye.